Si Jeron, Bao, si Jeron. Bakit? Oh, Bao! Concern. Oy, Ano mga agaw ka rin eh. Mga agaw. Kita mo naman yung concern lang din ako kay EJ. Oh, ano ba? Ano ba sasabihin mo? Ha? Eh, May dugo ko ngayon ha? O ano ba yung bakit mo talaga dito? baka may paraan tayo na pwedeng gawin ngayon na para maano si Aris o umiwas-iwas kay EJ eh. O parehas lang naman pala tayo ng gusto eh. O anong gusto mo? Ha? Pigilan natin si Aris na wag na din makita si EJ. Tapos hindi mapupunta. Parang may binabalak na masama tong dalawa ito, mga bulbol, no? Ayaw talaga nilang sumaya si AJ. Gusto nila sila lang yung masaya, par. Di ko ba alam sa dalawang to bakit ayaw na lang nilang layuan si AJ at maging masaya na lang siya kay Ares. Kasi ganun naman din yun eh. Mahal pa rin naman talaga ni AJ si Ares. Wala na kayong magagawa dun, pre. Anyway, mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Sir Pakarir again. Ngayon naman, mga bossing, i-react naman natin yung in-upload ni Tito Otits sa kanyang Facebook page, yung mga binabalak na pagsanib puwersa ni Jeron at ni Bacalao. So ano pang inaantay nyo? Umpisahan na natin to. Let's go! saan ba yan? Bao! Bert! Bao, ang ginagawa mo? Ano yan? Ano? Papahinga ako. Totoo na ako. Bao! Bao! Ano yan? Ba't kaya daw mag-vlog tong mga to palaging natatae, no? Kung di tulog, natatae. Ano yan? Best friend, ano yan? Pinapanood niyo. Sino mo? Ay! Bakit sumak ka pa dyan? Bao, ang sakit niyang Bao! Bao, gagi Bao! Tits, feeling ko, di ko talaga mahal si AJ. Anong feeling mo? Hindi mo mahal mo si AJ Gunggong? Feeling ko talaga, Bird, di ko siya Angix! sasagutin. Bakit? Kasi, putang ina, nakita mo naman, diba? Tinukha ni Aris eh. Patingin nga! Kita ko yun, Bao. Kitang-kita ko yun. Yung pagalit niyan. Putik na pag-walkout mo nga. Ramdam na ramdam ko yung ano mo, Bao eh. Ayun o. Oh! Uy! Bao, may napansin ako dyan. Panoorin natin ah. Ayan o. Ayan o. Tinan mo ah. Tinan mo ah. Balik mo. Diba? Pak! Hindi nakapagtimpe. Hindi nakapagtimpe, diba? Opo, Uy! sulit niya pa Pero yun eh. Sino? Si Ben! Oh, si Jeron Bao. Si Jeron. Ayun na. Pagpasok ng... Oh, Bao! Isang kalaban. Bao! Magugas dilis ka, Bao. Ano gusto nilis? Parang ka mo ng away, may sasabihin lang ako. Ano? Tungkol din sa ginawa ni Aris kay AJ. Ano yun? Nakita ko din, hinalikan talaga ni ni Aris si AJ. Pinapamukha mo pa sa akin. Wow, chill ka lang. Concerned din naman ako, di lang ikaw. Concern. Oy, Ano, mga agaw ka rin eh. Mga agaw, kita mo naman yung concern lang din ako Bakit ganito tong buhok ni Jeron? Para kang imbis na manok na pula, manok na asul. kay AJ. Oh, ano ba sasabihin mo? Ha? Eh, May dugo ko ngayon ha? Boy, Bao, chill ka lang. Huwag ka masyado magbitaw ng ano. Ano? Huwag ka masyado magbitaw ng mga masasamang salita. O ano ba yung bakit mo talaga dito? baka may paraan tayo na pwedeng gawin ngayon na para maano si Aris o umiwas-iwas kay AJ eh. Uy, Bao. Tatandem ata sa atin, Bao ah. Oy, Bao. Oh, no touch ha, No touch yan, Bao ah, Bao. Wala ka ng sa mukha niyan, Bao. Wala. Sorry. Ikaw, Hindi naman. kita eh. Ha? Yung plano mo na yan. Plano ko din yan eh. Bao. Ano? Plano Ano? ko din yan. Parehas Ano mo? Uy, aalyansa ka dyan, Kalabaw. Ano ka ba? Hindi naman sa ganun. Ano? Lamang tayo, wag kang aalyansa dyan. Hindi, maganda rin kasi yung ano niya, pinapakita niya eh. Gusto ko lang din na makaiwas na din si AJ kay Aris eh. Bakit? Ayaw na malapit lagi sa kanya eh. O, parehas lang naman pala tayo ng gusto eh. O, anong gusto mo? Ha? Pigilan natin si Aris na wag na din makita si AJ. Tapos hindi mapupunta. Uy! Magaling ka. Nako, natumbok agad ni Bao. Napakatalino mo, Bao. Hindi ko gagamitin ka pa. Makikipagtulungan ka sa amin, tapos bandang uli, sa'yo pala mapupunta, ay magaling kang opal ka. Hindi naman pwedeng ganun, Oo pare. nga. Para ano na lang, mabawasan yung ano, tayong dalawa na lang, at least tayong dalawa na lang yung maglalaban kay AJ, di ba? Hindi, ganito na lang. Sige. Nung maglalaban, wala kang karapatan, best friend ka nga lang. Ano ba, kahit anong pilit. Sabi ko na may masama ka rin binabalak eh. Nanggigigil ako sa'yo eh.
Sasamahin ako dyan, basta saan mapupunta si AJ. Matik. Bao, tsaka, pangako mo, di ba, sasagutin mo pa si AJ. Oo naman. Naghihintay yung tao. Isa rin kasi yun sa mga gusto kong mangyari sa amin ni AJ. Masagot ko siya. Ayun. Pag sinagot ko na siya, edi kami na. Ganun lang kasimple. Oo. Oh. Ikaw, wala ka na. Basic na Ano? basic eh. Basta maalis natin si Aris sa ano natin, basta tayo. Tsaka bakit ba takot na takot ka kay Aris? Ano bang meron? Ayoko lang na laging nagaganon. Sasagutin na naman ni AJ si Aris, tapos lulukoyin na naman. O tapos ikaw, anong plano mo? Abangers yan, Ay! Retry Uli boy ba ka tong pala, bobo ha? namin, oh? Chill na chill, oh. Chill lang yan. Sinasabi ko sa'yo, di mapupunta sa'yo si AJ, sa akin lang. Tama. Makikipagtulungan ako sa'yo, pero sa akin dapat si AJ. Ah! Dilo. Edi ano na lang din, tayong dalawa, may the best man win na lang din. Oh, sige ba? Laman naman ba? Lamang ka dyan, ba? Lamang na lamang ka dyan. Ginawa Sarili niyong mo lang sports kalaban mo si, dyan. ano? Oo, matik yan. Ako naman talaga yung mananalo eh. Lakas ng tama, ano? Parang niloko yung sarili, no? Ikaw ba kinalaban? Basta yun lang, paiwasin lang natin si Aris kay AJ. O sige. Sige, Sige na, umalis ka na. alis ka dito. Alis na ako. Alis na! Hoy, alam namin maitim yung plano mo, pati yung mo, ha? Baw! Racist Baw! Ramon. Lasata ng tama ng baw, ha? Baw, akala mo makakaisa. Akala mo Gigi, makakaisa. dito ako sa'yo, Gigi ko. Baw! G, tulungan niyo ako, G ha. Kailangan mapatalsik din natin yung yun. Matik yung baw! Siyempre, baw, sa atin, sa harap niya, okay tayo. Pero pag nakatalikod siya, alam naman natin na, Matik yun, oo. baw, alam natin yung lahi nun, alam natin yung budi nun, baw. Hindi tayo pwedeng ganun, baw. Alam natin galing din sa talaga si Matik yan. Matalas yan. Matalas yan. Godsti kayo. Okay, baw, dito na ako. Sige. Sabi ko na nga ba hindi mo mapagkakatiwalaan tong si Jeron. Isipin mo best friend ka lang. Dapat gusto mong maging masaya yung best friend mo kahit na anong mangyari. Kahit sino pa yan. So, suportahan mo siya. Pero ang gusto mo, mawala si Ares sa picture. No? Kumbaga, kayo lang dalawa ni Kalabaw ang maglalaban para kay AJ. Hindi naman bagay lang si AJ na para pag-agawan nyo, no? Para kayong mga siraulo. Ito namang si Jeron, dapat you should know better, man. Dapat sobrang clear na sa'yo na best friend ka lang. Best friend lang ang tingin sa'yo ni AJ, no? Dapat nga maglalaban lang dyan si Kalabaw tapos si Ares wala ka na kasi best friend ka lang. Pero epal ka pa rin ng epal. Nakakapikon ka, men. Anyway, mga bossing, sana nag-enjoy kayo sa video na yun at huwag nyo kakalimutan na mag-like, follow, and share. Hanggang sa muli, paalam! Sir TV out. Peace!